Pagkababa ni National Museum, this is the place where Marcus gave his speech. Good morning mga idol, mga kaibigan, mga kamotorista, good morning. Motozar again. So biyaya ko ngayon ng airport Manila from Santa Maria, Pangasinan as of 6:09. Take off namin 6:09. Kaya natin kung anong oras makarating doon. Nakanak ng maigi ang helmet mo? Nabanat na kami mga idol. Emergency, kailangan uwi ng Bohol. Mga kapatid ko, bumira kahapon, umuwi ng Bohol, nagmotor. Yung badya natin at saka yung extra rim ginamit. Ayan mga idol, kailangan umuwi ng mga kapatid ko. Kung nga sana din, pero meron kasing trabaho na hindi talaga maiwan pa. Meron kaming report na kailangan tapusin, kaya di ako makasama. Kailangan lang kasi talaga makauwi sila yung mga kapatid ko. Dapat kami lahat, dahil yung lola namin ay pumanaw. Yun yung nagpalaki talaga sa amin. Kaya kailangan umuwi ng Bohol. So itong kapatid kong babae, siya yung ihatid ko kayo sa airport, dahil di naman siya doon siya sumabay sa mga motor, kasi apat na sila, dalawang motor lang. Ito rin yung kapatid ko dati na back ride ko, pauwi kami ng Bohol din. Kaya ayaw niya na rin yung subukan muli yung mag motor, dahil naranasan niya kung gaano kahirap at sakit sa katawan, pagod. Pero itong Maynila, kaya niya namang tiisin siguro yan. Maximum niyan mga 6 hours pagka heavy traffic mula rito sa Pangasinan. Terminal 3 ang destination natin mga kaibigan, Pasay. Ayan mga kaibigan, dito lang tayo sa MacArthur Highway as of 6:27. So doon lang ako sa bandang stoplight. Before mag stoplight sa Rosales, nag-set ng ating trip. So naka 3 kilometers tayo, approaching San Manuel, Tarlac na ako. So doon ako magagas. And yan o, okay siya manakbo. Honda Click with the back ride dito mga kaibigan. Mga kaibigan, San Manuel, Tarlac, full tank. $72, 73, $72.95 as of 6:38. Bira na naman tayo mga kaibigan. Today is
July 11. Let's go. Approaching Moncada, Pangasinan. Moncada, Tarlac. Mga kaibigan, as of 7:07, almost 1 hour, approaching Tarlac City. Kanina maganda ang pacing natin dahil malinis ang daan. Ngayon unti-unti nang dumadami yung masakyan. Sana huwag tayong ulanin. As of 8:20, San Fernando, Pampanga. 2 oras na kaming nagmotor mula doon sa lugar kung saan tayo nag-take off, Santa Maria, Pangasinan. And nakatravel na tayo ng 100 kilometers for 2 hours. Grabe ang traffic dito. Mula Mabalacat, pagpasok namin ng Pampanga, Mabalacat, Angeles, agad dito San Fernando. Lalo na yun mamaya sa Bulacan at Malubak doon. Di pa kami huminto at maghanap ng maihian. Health break muna tayo. Last na hinto namin yun lang, yung nagpa full tank tayo dun sa San Manuel, Tarlac. And yan, nagbawas na isang bar. So yan mga kaibigan, 9:80 na yung oras natin. So 3 hours na tayo. Approaching tayo dito, Bulacan. Kalumpit, Bulacan tayo. Grabing lubak, baha, lubak, baha. Plastic na yan. Matindi. Daming lubak. Hirap nito pag nabasagan ka ng mags. Kaya alerto ka sa uneven part ng roads na ito. Yan mga kamotorista, nakatravel na tayo 154 kilometers. As of 10:36, 4 hours na tayo. Grabing traffic. May Kawayan, Bulacan na tayo. May Kawayan, Bulacan. Talagang napaka-traffic. Siguro 12. Doon tayo sa airport. Tapos balik din agad ng Pangasinan. Yung mga utol ko pala, 4 sila pauwing Bohol. Umalis sila kahapon alas 5. Take off nila doon sa Pangasinan alas 5 ng hapon. Tapos gamit nila Baja, yung Baja 100, saka yung XRM natin, yung galing sa akin, at saka yung Baja na galing lang din sa akin mga kaibigan, with OBR.
kanina nung nasa Pampanga ako, nasa ano sila, Pagbilao, Quezon, zigzag. Pero sa ngayon baka nasa Gumaka na sila sa mga oras na ito, or baka nasa bandang Lopez na, binabaybay na nila Quirino Highway papuntang Sipukot. Sabi ko naman sa kanila, di baling 60, 50, 70 takbo nyo, basta tuloy-tuloy. Iwasan lang ang ano, bawas-bawasan lang ang hinto ng hinto. Talagang yan ang magpatagal sa ano, biyahe. Ay grabing lubak dito talaga. Malapit lang naman na ito kung tutuusin eh. Pero dahil itong lubak, nagkukos ng traffic, kaya napapatagal yung biyahe. Pero napakalubak dito talaga mga kaibigan. Bulacan, sabi nga nila eh, lubakan. Yan mga kaibigan, 11:09, 5 hours. Wala, stick na yan. Monumento na tayo. Monumento, Caloocan City. Ngayon naman pa-airport na tayo. Malapit lang naman ito kung tutuusin. Itong traffic lang talaga ang ano, talagang umaagaw ng oras at panahon. Tay, picture ka. Selfie. Selfie mo, Day. Selfie mo. Send mo sa GC. Sa picture. Ha? I-send mo sa GC. Yung? Picture. Hindi na picture. Ayan na mga kamotorista, andito na tayo sa National Museum. This is the place where Marcos gave his speech. Dayan nyo, dyan si Marcos nag ano ko ya, dayo. Dyan si Marcos nag ano noon, nag speech. Si Bongbong. Ayan. Here we are again. Rizal Park na tayo. Yan na mga kaibigan, Paluneta na tayo, kilometer 0. Picture day Luneta. Ganyan mo. Ayan o, Luneta na tayo mga kaibigan. Yan, Rizal Park, Rojas Boulevard. Ito, diretsoy na natin. Hanggang naiyan na ito. May
unti makarating na, tapos balik na naman agad. Yan ang mga kaibigan, approaching tayo sa Terminal 3 sa NAIA. Yan, 12:09, pambira, 6 hours. 6, 7, what? 8, 9, 10, 11, 12, 6 hours mga kaibigan. Tama yung sinasabi ko kanina, maximum 12 hours, ay 6 hours. So andito na tayo, approaching, entering na tayo NAIA Terminal 3. Ito yun. Airport. Pagkababa ni Ginagawa mo? Kahit kapila kayo motor. Ay, di ko nakita sir, sorry po. Balik na lang. Dito pwede po sir? Oh, no problem. Thank you po. Ingat lang. Alright. Ayan, nalimutan ko dito pala sa kabila. Teka lang, teka lang. Doon tayo banda. Yan mga kaibigan, iwan ko na si kapatid ko rito. So babalik na rin ako ngayon. Wala pang kain, pero inom, tubig, biskwit, yun lang binibira ko ngayon para di ako antukin. So yun na mga kaibigan, as of 12:22 balik na ako Pangasinan. Day, alis na ako Day. Ingat. Wala ka nang kulang, wala ka na iwan. Diyan, cellphone, pitaka, yung ticket mo. Okay na. Sige, alis na ako. Ingat, ingat. Right. Back to Pangasinan mga kaibigan. Skyflex, tubig, yun lang. Tawid na yung gutom ko. Ayokong kumain ng marami kasi naantok ako pag ganun. Hanggat kaya naman eh tuloy ang biyahe. Naka-vest na ako ngayon mga kaibigan. Gamit ko yung vest ko na may pad. Mali yata ako na naman. Ayun, naliligaw ako dito dati. Tapos U-turn. Dating naghatid ko rito, ako dito, si model ko. Yung XRM yung gamit ko mga kaibigan. Okay na, mag-flight na si sister ko. Ingatan siya nawa ng Panginoon. Yung may aeroplano sa
Saan tayo? Saan tayo? Saan? Ginagawa mo. Rizal Park once again. Ang dambana ni Jose Rizal. Tama ba ako? Dambana. Kakanan tayo rito. Rizal Avenue again. Tapos MacArthur. Ito yung laging diadaanan ko. Hindi na ako mag-waste. Monumento once again. Yung right papunta ka na yan EDSA. EDSA. Pero tayo doon tayo pa MacArthur tayo mga kaibigan. Yo, pasok punta click. Ito na naman tayo sa Bulacan. Bulakang Malubak. Go ahead. Ayan, nandito na tayo sa Malolos, Bulacan mga kaibigan. Inom muna ako tubig. Tapos Skyflakes. As of 2:30. Ayan mga kaibigan, no? Welcome to Pampanga. As of 3:17 hapon na, alas tek. Para hindi ako abutan ng dilim, magmamasa pa ako mga kaibigan. Magmamasa ako ng pandesal. Dahil yung mga kapatid ko nga bumiyahe silang buhol. Meron pa namang 4 na taga-tinda, kaya ginagawan pa rin. So ako ang tagagawa ngayon, taga-masa, taga-baston, pandesal. Kaya endurance ito. Sakit na ng likod ko. Di pa ako kumain ng yung solid na kanin, nakain mga kaibigan. Di rin kami nag-agahan, di nangalian. Yun lang, tubig sa Skyflakes. Yan o, nasa baba. Ready, ubos yung tubig na yan. Kunti na nga eh. Ibale, malinis na ito, malinis. Hindi ka kahit sa pambirang mga nadaan ng probinsya, no? Bulacan. Grabe. Traffic. Tapos bako-bako, butas-butas. Meron pa naman dito sa palit. Yan, Santo Tomas. Medyo malubak talaga. Pero paglampas niyan, San Fernando, diretso na yung Pangasinan, maganda na daan. Tsagaan lang talaga. Wala pa ang tigil. Kanina nung kumain ako ng Skyflakes, yun yung tagal ng tigil. Kasi pagdating namin doon sa airport, sa terminal, binaba ko lang yung kapatid ko, tapos
kinuha ko yung helmet, jacket, saka nagpaalam na ako. Umalis na agad. Medyo inaantok ako pero kailangan kong labanan to mga kaibigan. Kailangan nating lumaban para makauwi ng maaga. At magmamasa pa ako. So yung mga kapatid ko nasa Bicol na sila. Ewan kung kaya nila hanggang mamayang magdilim, hanggang matnog. Mas okay yung pacing ko pabalik kasi mag-isa ko na lang. Ayan, dito na ako sa Bamban, Tarlac. Buko muna, buko. Grabe, kapagod. Dire-diretso. Yung traffic ang nagpapa-istorbo talaga. Papabagal. Luwisita na tayo mga kaibigan. Luwisita, Tarlac City. Ay grabe, 5:30 na oh. Hapon na mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, Moncada, Tarlac, 6:12 na. 6:09 kami kanina umalis. So 12 hours na akong nagda-drive mga kaibigan. 12 hours na. What pagod. Moncada 6:12, di pa naman madilim. Kaya pa, pero pagdating sa bahay dilim na. Kaya bigo na naman ako. Plano ko kanina dapat alas 3 makabalik na para makapag-report sana ako sa school. Bigo. Ngayon minamadali ko para magmasa. Wala din. Hindi kaya walang itinda yung mga parala ko bukas. Mga magtitinda. So next day na lang. So pahinga talaga ito gawin ko. Pagod. Sakit sa likod. Sobra. Itiis ko lang para makauwi lang. Ay mga kaibigan no, siguro pagdating ko doon madilim na. So siguro alas 7 na pagdating ko doon. Para magawa, ganyan talaga. Hindi mo naman hawak ang oras. 7 kilometers pa to San Manuel, Tarlac. Tapos Rosales, then Santa Maria na. Dalawang bayan na lang. Ayan o, SM Rosales. Sana mga kaibigan ay nag-enjoy kayo sa video na ito. At maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod po na video natin. At sa mga rides kung ano pa po, kung saan pa tayo mapadpad sa Losang Lupalop. Ano na, dito na ako, Santa Maria. Nakarating din. Thank you Lord.
Naka 387 kilometers tayo lahat. Pero hindi ko nasali yung mula rito ng Rosales kanina. Tapos yan 649 tayo. Nakarating 590 lahat yung ginas ko. Bumalik lang din. Okay. Bye bye.